So, hello guys, magandang araw na naman. So, welcome back sa ating channel. Meron na naman tayong project ARMSCOR na convert sa PCP, pero hindi na niya pinadala yung unit niya guys, kasi napanood niya sa channel natin na may mga ginawa tayong ARMSCOR na hindi na pinadala yung unit. So, umiram ulit tayo ng ARMSCOR ng tropa natin. Ito, dito natin isasukat yung hukay ng pero dito sa offset binigay niya yung sukat ng yung haba ng dito saka hanggang sa putol ng ARMSCOR, saka yung offset, yung lalim niya, yun sinukat niya. Saka kaya doon tayo magbabase sa sukat. Pag may konting supply sa mga hukay natin, siya na yung bahalang maghukay, kasi wala sa atin yung unit. Ito lang yung nahiram ko, hanggang dito lang yung pwede natin isukat, saka yung kalabitan. Pero sa offset saka tangke, hindi ko alam kung ma-perfect natin. So yun, ito yung unit na project natin, ARMSCOR na converted sa PCP. So sige, stay tuned, gagawa tayo ng kalabitan saka yung kahoy. Sige, stay tuned lang. Yun, ito yung yung bat na gagawin natin para sa ARMSCOR na in-order sa atin. Ito yung hiniram ko na ARMSCOR. Dito ko isusukat. Yan, ganyan. Yan, sige, papatapos tayo guys. Yan, papatapos ko na. 2,000 years later. So yan, nakalapat na yung airgun sa pat. So hukayin na natin. Ito lang yung nilapat natin kasi hindi pinadala yung unit niya para dito sa offset, saka regulator, saka tank. So hiwalay siya. Wala yung pinagsukatan natin. So kung may kulang na hukay, siya na lang bahala. So yan, lalabas na natin yung design. Meron na kayang kalabitan na yan. Yun. So yan, sige, stay tuned.
Hukayin na natin guys. Stay tuned lang. Two 2,000 years later. Hello guys, magandang araw. So, tapos na natin itong project natin yung ARMSCOR. ARMSCOR ni Sir Rex Asuncion ng San Nicolas, Ilocos Norte. Yun na po. Ilocos Norte, Rex Asuncion ng San Nicolas, Ilocos Norte. So ito na yung
Yan. So, hindi na niya pinadala yung ano niya, unit niya. Binigay lang yung sukat. Binigay yung sukat sa atin. So, yan. Excel na solusyon. Ito na yung ano mo pat mo na pinagawa. So sana magustuhan mo kung ginawa kong pat ng yung yun. So dito na lang guys yung video natin. Kita lang ulit tayo sa next na video natin. Yan. May kalabitan yun guys. Nakasama. Yan. Yan. Sige, kita-kita tayo sa next na video.